Subscribers, ito po yung ating updated paparecover na si Noel Lapos. Dito po tayo sa San Agustin North, Arayat, Pampanga. So ito po yung mga ginagawa na exercises pampalakas po ng kanyang lower extremities at upper extremities, as well as yung kanyang pag-improve ng balancing. So watch yung mga subscribers, yung kanyang exercises, warm up. 1, 2, 3 pare. Pulo mo. Balancing. Inhale, exhale. Okay, good. Yan, very good. So mga subscribers, mga stock patients po natin dyan, yung mga malayo po sa ating mga hospital, walang pan-therapy, so pwede niyo pong gayahin ito, but be sure na meron po tayong nag-guide sa ating pasyente, kasi hindi po ito basta-basta kapag hindi po siya paparecover. So ito po yung ginagawa, ito yung mga paparecover na. Yan. Pasin nyo yung speed niya, mabilis na. Paglakad niya, medyo balance ng konti. Yan. Banyan na ka pare. Sige, last na pare na. Siya po ay tinamaan ng mild stroke. Almost. Papila yung bulan? 2 months na? Ha? 1 month? 2 months na eh. Ayan. Ayan. Siya po ay bago lang na stroke at siya po ay nirepair ng bayaw ni Sister Lenji Kiambaw, si Suset, dito sa may so ang gagawin na is yan, matching na. So pare matas na. Sige, matas 21, yan, very good, para ma-develop yung kanyang walking and balancing. So pwede pong gawin ito mga subscribers, likers. So makakatulong po naman nakita sa mga stock patients natin na nakakalakad na. Yan. So upuan, so keep balancing, inawakan niya ito para in case siya ay out of balance. Yan. Tinang 20. Tapos last, lakad na kamo. Balance, lakad na kamo. Lakad mo normal. Yan. So ito yung paglakad ni Well, yan. Isa pa. Okay par.